ang pambansang ibon? Chicken? Hindi. Kulay brown ito. Fried chicken? Hindi. Mas maliit ito sa chicken. Chicken cubes, ma'am. Get out! Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Okay, class. Drawing kayo ng kahit anong uri ng isda. Yes, ma'am. Karding, bakit ang gulo ng drawing mo? Ma'am, bagoong yan. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Ma'am, sulat ako kay Daddy. Dear Itay, thank you sa padala mo. Happy si Nene sa chocolate. Baon niya sa school. Yung tennis shoes, suot na ni Kuya. Pero next time po, wag ka na magpadala ng moisturizing milk. Mapait po kasi. Hindi ko malunok, Tay. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Ano ang mas malaki? Itlog ng ibon o sanggol ng tao? Ma'am, itlog ng tao. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Gusto ko maging nurse para makatulong sa kapwa. Ako, superhero, para makasagip ng kapwa. Ako, doktor, para makagamot ng kapwa. Ako, presidente, maglilingkod ako sa kapwa. Ako, gusto ko maging kapwa para tiba-tiba. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Pare, kanina pa nakadapo sa'yo yung lamok. Ba't hindi mo papatayin? Ay, hinihintay ko lang mabusog. Saka ko hahabulin para magka-appendicitis. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Ba't ka relate? Nawalan ho kasi ng 500 yung lalaki. Tinulungan mo siyang maghanap? Hindi po. Tinapakan ko lang hanggang umalis siya. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Honey, mag-impake ka na! Nanalo ko sa loto! Wow! Talaga? Anong dadalhin ko? Wala akong pakialam, basta lumayas ka na! Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Dad, pinagalitan ako ng teacher ko. Bakit? Hinalikan ko seatmate ko eh. Tong anak ko, manang-mana sa akin. Masarap ba? Opo, pogi nga po eh. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Waiter, bakit may langaw tong arroz caldo ko? Hello? Sa halagang 5 piso, anong ina-expect mo? Manok? Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Ayun, sa mathematics. Kung ako'y may 5 anak sa unang asawa, at 7 naman sa pangalawa, at 3 sa pangatlo, meron akong... Kalandian po. Isa kang kirengkeng, ma'am. Malandi ka, haliparot, kalagkarin, makate, mahilig, pariwara, at imurat. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Tay, totoo po bang may multo? Anak, walang multo. Bakit mo naman natanong yan? Sabi kasi ni Yaya may multo daw. Gagiks, wala tayong yaya. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Muntik na akong maging number 1 sa klase. Ganon? Ba't mo naman nasabi yan, anak? In-announce kasi yung number 1 sa klase. Ang tinuro ni ma'am, yung katabi ko. Di ba muntik na ako? Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Alam mo, pare, pangarap kong kumita ng kalahating milyon kada buwan gawa ni tatay. Wow, ganyan kalaki kita ng tatay mo? Hindi, yun din pangarap niya. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Honey, pangit ba ako? Ano ka ba? Walang ginawang pangit ang Diyos. Pero iba yata ang gumawa sa'yo. Bastos! Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Pare, sigurado ka bang dito dadaan yung papatayin natin? Oo, nagtataka nga ako eh. Isang oras na tayo dito, wala pa rin siya. Sana wala namang masamang nangyari sa kanya. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Sir, hindi ko po naayos preno ng kotse ninyo. Ha? Paano yan? Nilakasan ko na lang po inyong busina. Happy trip po. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Hoy! Muwi ka na, lasing ka! Hindi ako lasing. Lasing ka! Hindi mo ba ako nakikilala? Nakikilala kita. Pulis ka. Ako, nakilala mo? Hindi! Ikaw ang lasing. Bungis-ngis! Nandito na kami makukulit na ngulit! Father, na
Eto, kalamansi. Mawawala ba ang sakit sa kalamansi? Sip-sipin mo nang mawala yung ngiti sa mukha mo. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Ang ganda ng Rolex mo, pre. Napanalunan ko to sa karera. Talaga? Saan? Sa The Fort. Ilang kayong tumakbo? 3. Pulis, may-ari at ako. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Dok, may sakit ata ako. Halika, tingnan natin. Umubo ka. Ubo pa, ubo pa. Okay. Ano pong sakit ko, Dok? May ubo ka. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Dok, okay po ba ang serbisyo ng ospital na ito? Opo, sigurado po. Paano kung hindi ako satisfied? Ibabalik namin ang sakit mo. Gusto mo? Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pre, ano bang steak na to? Di ko manguya, ang tigas-tigas. Waiter, halika, tingnan mo nga. Talaga, sir? Tikman ko nga. Malambot naman po at makatas pa. Paano hindi lalambot yan? 3 minuto ko nang inunguya yan. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Ma'am, I have a question. Ano yun, Karding? Ma'am, pag namatay ka ba sa sunog, may discount ba sa cremation? Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Taksil! Nakita ko may kasama kang babae sa mall. Holding hands pa kayo. Niloloko mo ko. Hindi kita niloloko. Believe me. Yung kasama ko kanina ang niloloko ko. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Taxi, sakay ako. Saan po? Makano punta Makati? Kayo lang ba mag-isa? Bakit? Ikaw di sama? Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pepe, magbigay ng pangungusap na may tayutay. Opo, ma'am. Ang tatay ay nadapa. Tayo, tay! Tayo, tay! Tayo, tay! Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pare, hulaan mo yung ugali ko. Nagsisimula ito sa letter A. Approachable? Mali. Amiable? Mali pa rin. Oh, sige. Sirit na. Okay, honest. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Karding, What, sir? translate this in English. Ang uwak ay hinang-hina at naglalakad-lakad. Okay po. The wak-wak, wik-wik, wok-wok. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pepe, kung ang H2O ay water, ano naman ang CO2? Ma'am, cold water? Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pare, magyosi ka naman. Ayoko, pare. Alam mo, di ka nagyoyosi, di ka nagpupuyat, at di ka nagiinom. Balang araw, mawawalan ka na ng kaibigan. Bakit naman, pare? Buhay ka pa. Patay na kaming lahat. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Han, am I pretty or ugly? Both. Pareho. Anong ibig mong sabihin? Pretty and ugly? Ang ibig kong sabihin, you're pretty ugly. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Pedro, 3 plus 1. Ma'am, 4. Correct! Ikaw naman, Karding. 1 plus 3. Yan na nga bang sinasabi ko eh. Pag mahirap na yung tanong, ako na lang lagi. Ako. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Good morning, boss. Anong department ang pinag-a-applyan mo? Engineering department po. Anong alam mo? Alam ko po kung saan kayo nakatira ng misis mo at kung saan nakatira yung kabit mo, boss. Tanggap ka na. Thank you. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Dok, kamusta na ang asawa ko? Sorry, sir. Mula ngayon, ikaw nang magpapakain at magpapaligo sa kanya. Kasi putol ng mga kamay at paa niya. Ha? Hindi nga. Nervyos ka, ano? Joke lang. Patay na siya. Bungis-ngis, andito na kami makukulit na ngulit. Hindi ka tao, hindi ka hayop. Ano tayo? Alam mo, bagay tayo. Utot mo. Hindi ka tao, hindi ka bagay. Hayop ka. Bungis-ngis, andito na kami makukulit
nag-away kami ng girlfriend ko. Bakit naman? Humingi ng regalo. Sabi niya, kahit ano daw basta may diamond. Yun naman pala eh. Ano ang regalo mo? Baraha. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Mamang driver, bayad po. Saan galing? Sa akin. Papunta saan? Papunta sa'yo. Bakit? Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Pare, kailan birthday mo? May 19. Anong taon? Taon-taon, syempre. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Carding, fill in the blanks. Beauty is in the eye of the... Tiger! Beauty is in the eye of the tiger. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. What is 1,000 books plus 1,000 books? 2,000 books, ma'am. Good. Ano naman ang 2,000 books plus 2,000 books? 4,000 books, ma'am. Very good. Now, what is 4,000 books plus 4,552 books? Ma'am, 1 library po. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Grabe, brownout sa office namin. Halos 2 oras kami sa elevator. Mas grabe sa amin. 4 na oras kami sa escalator. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Susundin kita mamaya, ha? Bubusina na lang ako kapag nasa harap na ako ng bahay ninyo. Okay. Anong sasakyang dala mo? Wala. Busina lang. Tay, nagtatanong yung teacher namin kung ano daw po ang trabaho nyo. Anak, sabihin mo, carpenter. Ano po yung carpenter, Itay? Taga-pintura ng kotse. Carpenter. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Waiter, bakit ang tagal ng order ko? Ilan ba cook nyo dito? Sir, wala po kaming cook dito. Pipsi lang. Pipsi. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Itay, anong kaibahan ng confident sa confidential? Eto yon, anak. Anak kita. Confident ako riyan. Yung best friend mong si Tikboy, anak ko rin. Confidential yan. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Pare, galing ako ng doktor. Nakabili ako ng hearing aid. Grabe, ang linaw ng pandinig ko. Talaga? Magkano bili mo? Kahapon lang. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Baby, alam mo, para kang drugs. Aber, banat na naman? Sige nga. Bakit? Dahil ba sa nakaka-addict ako? Hindi, nakakasira ka kasi ng buhay ko. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Hoy, tama na yung beer mo. Masyado ka magastos. Ikaw, makeup mo ang magastos, no? Nagpapaganda ako para sa'yo, no? Ako umiinom naman para gumanda ka. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Sir, gising na. Nurse, bakit? Oras na ng pag-inom mo ng gamot. Anong gamot? Sleeping pills. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Garding, ano ang tawag mo sa anak ng taong grasa? Ma'am, baby oil? Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Ano ang ating pambansang hayop? Ma'am, kuto. De, may W sa huli. Kuto. De, may sungay. Diyos ko po, demonyong kuto. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Anong horoscope mo? Anong horoscope? Yun bang kapalaran mo? Katulad ko, cancer. Sa akin, almorana. Bungis-ngis, nandito na kami makukulit na ngulit. Hayop ka! Niloko mo ako! May asawa ka na pala! Excuse me, hello? Ang sabi mo, you need a husband. Well, I'm a husband.